Correctional Institution for Women ay isa sa mga 7 kolonya na nasa pamumuno ng Bureau of Correction. Ito ay puro sa pangkababaihan lang ang tinatanggap nito. Dati ang Correctional Institution for Women ay nasa Ascaraga, Manila. Dati siyang Old Bilibid Prison. Magkasama yung babae at lalaki noon. So, nung time na yun, parang na-realize ng mga prison authorities na hindi pwedeng pagsamahin. So, gumawa sila ng paraan na maihiwalay ito. Noong 1931, nailipat ang Correctional Institution for Women dito sa Mandaluyong, actually sa Welfare Bill. So, tinawag siyang Women's Prison. Pinalitan siya ng Correctional Institution for Women. Ang kabuuang total ng mga PDL po namin dito is 3,195. Sa security and operation naman, ginagawa namin ang part namin para maging maayos sila. Pinangangalagaan namin yan 24/7. Na walang nagiging gulo, walang sakitan, lagi silang nasa maayos. Tapos kung may mga concern sila, sinasabi din naman nila agad sa amin. As binibigyan namin ng solusyon agad kung ano yung gusto nilang mangyari, pinag-uusapan namin. Yung mga pangangailangan nila, ipoprovide yun. Ipoprovide siya ng institution, katulad ng pagkain, gamot, yung tutulugan nila. So yun yung pagkatapos nun, sa loob, ibibigay sa kanila yung mga programs na dapat nilang makuha habang nasa loob sila. Kasi ang gusto ng institution, maging productive sila sa loob. Para at least pagdating sa labas, ready na sila uli na harapin yung buhay sa labas. Nang may pagbabagong buhay sa kanila, yung dating disiplina or tiwala sa sarili na nawala yun, ibabalik yun sa pamamagitan ng mga programs ng institution. When it comes to vocational naman, yung iba, bit-bit nila yung skills nila o kasanayan sa paglaya, ginagamit nila sa livelihood programs. Kasi itong ano namin, yung basic education through the alternative learning system, accredited siya ng Department of Education. And then, once na-graduate siya ng ALS dito, may dala-dala siyang diploma. Pagka lumaya na itong PDL na to, ang iba, nag-a-apply sila sa isang company. Hindi lang naman sila pinaparusahan dito sa loob. Minumold namin sila para mas maging maayos at mas maging maganda yung buhay nila, paglaya nila. In general naman, marami talagang may sakit. Kasi meron din namang pumapasok dito na from sa labas na may sakit na talaga. So, ang ginagawa na lang namin is, ang day-to-day namin ginagawa is, nagko-consultation kami from Monday to Friday. Pag kailangan ng, ng doktor, yung i-refer namin sa doktor. Pero yung mga consultation namin is yun lang talaga yung katulad ng mga sakit na high blood, diabetic, kung kailangan i-monitor. So siguro ilalagak namin yan dun sa health ng mga kababaihan. Kasi hindi lahat ng mga pangangailangan nila pagdating sa mga medical is na ipoprovide. So siguro dyan, sir, malaking bagay na maitutulong nila yan. In behalf of the Correctional Institute for Women, Mandaluyong, I would like to thank the DOJ basketball team for choosing the PDL of the CIW as their beneficiary in the UNTV Cup, spearheaded by Mr. Daniel Razon, Commissioner Atoy Ko, and Mr. Ed Cordero. This will be a great help to sustain in the need of the PDL, especially to the medical assistance of the sick, elderly, as well as to provide hygiene kits to the PDL who have no visitors. By choosing the CIW PDL, you not only help in the basic needs, but also raise awareness to the women offenders of this society. Hindi naman sila habang buhay dito. May pag-asa sila na darating din yung time, makakapiling nila yung pamilya nila, babalik yung respetong nawala sa sarili nila, yung buhay na nawala sa kanila na hindi nila na ipagpatuloy sa labas. Maitutuloy na nila yon nang may dignity, self-respect, and self-discipline.